Berto, nakita mo ba si Chris? Ano? Baka nandyan lang yan. O kaya sa labas. Wala siya sa kwarto niya. Hindi kaya sumama na siya sa kasintahan niya? Ano? Halika! Alis tayo at pupuntahan natin siya doon. Sandali lang, Berto. Baka magalit ang anak mo. Antayin na lang natin siyang umuwi. Ikaw kasi. Hinayaan mo yung anak mo na mapalapit sa babaeng yun. Ano ka ba? Bakit akong sinisisi mo? Totoo naman. Kung hindi dahil sa'yo, hindi niya makikilala ang kasintahan niya na yon. Peach, kumusta na? Sino pala yung kasama mo? Siguro, boyfriend mo, no? Hindi. Si Chris pala ang anak ko. Ganun ba? Pogi naman ang anak mo. Siyempre, saan pa ba magmamana yan? Ma, tara na. Baka mahuli pa tayo sa meeting sa school. Oo nga pala, Ruby. Mauna na kami. May meeting pa pala kami ni Chris sa school. Ganun ba, Mitch? Sige, mag-ingat kayo. Salamat. Sige po, tita. Sige. Ang pogi naman ng anak ni Mitch. Type ko siya. Pagsabihan mo yung anak mo, Mix. Ano bang mapapala niya sa kasintahan niya na yon? Saan ka pupunta? Pupuntahan ko si Chris. Pauuwiin ko siya. Sasama ako. Wag na. Kami ang magtutos ng babaeng yon. Ruby! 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 Ano naman kayong ginagawa ng babaeng to? Mitch, ano ba kailangan mo? Nasaan si Chris? Wala siya dito. Bakit? Alam kong nandiyan ang anak ko. Kaya ilabas mo siya. Sinabi ko na nga wala siya dito. Ba't ba ang kulit mo? Huwag mo akong pinaglolo ko. Chris, kausapin mo na yung mama mo. Nakakaya sa mga kapitbahay. Ayoko, Ruby. Pauwiin mo na si Mama. Sige na, kausapin mo muna siya. Gusto kong magsama na tayo. Sige na, kausapin mo muna siya. Sige. Ano, Chris? Hindi ka na ba uuwi sa atin? Ipagpapalit mo na lang ba kami kay Ruby? Kasing edad ko na yon. Mag-isip ka nga, Chris. Ma, mahal ko si Ruby. Kahit na may edad na siya, hindi lang sa akin yon. Ano na lang ang iisipin ng ibang tao? Wala akong pakialam sa sasabihin ng iba. Ang mahalaga, nagmamahalan kami. Chris, makinig ka nga sa akin. Ako ang magulang mo. Alam ko kung anong mas makakabuti para sa'yo. Marami pang iba dyan na mas bata. Sige na, Chris. Sumama ka na sa mama mo. Tama siya. Madami pa naman ibang babae na mas bata sa akin na pwede mong ligawan. Ayoko sa iba. Ayoko magkaiwalay tayo. Ikaw lang ang mahal ko. Chris, narinig mo naman siguro ang sinabi ni Ruby. Ma, bakit hindi niyo na lang ako hayaan na mamili ng mamahalin ko? Mahal ko si Ruby.
pinakain sa'yo ng babaeng to? Bakit ka nagkakaganyan? Bigla ko na lang naramdaman to. Napamahal na ako sa kanya kasi Kasi ano? inaasikaso niya ako ng maigi. At sa kanya ko lang naramdaman ang pagmamahal na kakaiba. Lahat binibigay niya sa akin. Kung ayaw mo sumama sa akin, puputulin ko ang ugnayan natin bilang nanay mo. Huwag mo sanang pagsisihan ang naging desisyon mo. Chris, Hayaan mo na siya, Ruby. Ikaw na ang pinili ko. Kaya hindi na tayo magkakahiwalay pa. sigurado ka ba? Chris, bakit ka malungkot? May problema ba? Wala naman. Namimiss ko lang sila mama at papa. Berto, kamusta na kaya ang anak natin? Sigurado, masaya na siya dun sa kinakasama niya. Bata pa si Chris, kaya hindi pa niya alam ang ginagawa niya. Bakit hindi mo sila bisitahin at kumustahin man lang? Hindi na din naman nila ako tinuturing na anak. Di ba narinig mo naman yung sinabi sa akin ni mama? Chris, baka nabigla lang siya. Kilala ko si mama. Kapag sinabi niya, gagawin niya yon. Matigas ang ulo ng anak mo. Uwi din naman yon kapag naisip na niya ang tama. Hanggang kailan siya magtitiis sa babaeng yun? Hindi naman tayo nagkulang sa kanya. Ganun naman pala. Bakit mo sinuwa yung gusto niya? Bakit? Nagsisisi ka na ba sa ginawa ko para sa ating dalawa? Hindi naman sa ganon. Kaso, napag-isip-isip ko, baka nagsisisi ka na sa pagsama sa akin. Mahal kita. Kahit na anong mangyari, hindi ako magsisisi. Binibigay naman natin lahat ng gusto niya. Pabayaan muna natin siya. May araw din na maisip niya tayong mga magulang niya. Babalik yun. Maniwala ka. Sana nga. Sigurado ka, ah? Bakit kami nauwi sa ganitong sitwasyon ni Chris? Hindi ko naman nakalain na mahuhulog ang loob niya sa akin ng ganito. O Ruby, bakit parang lumalalim yung iniisip mo? Ah, wala to. Tara na sa kusina, kumain na tayo. Baka lumamig yung pagkain. Sige. Oh, Chris, bakit nakasimangot ka dyan? Saan ka ba nang galing? Kanina pa kita hinahanap. Naglalakad-lakad lang. Tapos, may nakita akong mga chismosa dun sa gilid ng kalsada. Eh, ano ba sinasabi nila? Narinig ko na pinag-uusapan nila tayo. Ha? Eh, ano sabi ng mga yon? Sabi nila, ang bata ko daw para sa'yo. Dapat hindi mo na lang sila pinakinggan. Masyado na naapektuhan si Chris. Baka nahihirapan na siya sa sitwasyon namin. Oh, Chris!
Nandiyan ka na pala. Kumusta yung pag-aaral mo? Ayun, may meeting daw ng mga magulang. Gusto mo, ako na lang pumunta sa meeting nyo? Ha? Hindi na. Baka na pang sabihin ng mga kaklase ko. Bakit? Kinakahiya mo na ba ako? Hindi naman sa ganon. Kasi kailangan daw magulang yung pumunta. E di, magpanggap na lang akong guardian mo. Hayaan mo na. Sabihin ko na lang na nasa ibang bansa yung magulang ko. Tama kaya itong ginagawa ko? Mas pinili ko pa ang sarili kong kaligayahan kaysa sa mga magulang ko. Paano naman kaya si Ruby pag gusto ko nang bumalik sa mga magulang ko? Mahirap ang sitwasyon ngayon ni Chris. Siguro, nag-iisip na siya na bumalik sa mga magulang niya. Ruby! Ruby, kain tayo sa labas. Wag na. Baka mamaya makita ka ng mga kakilala mo. Pagtawanan pa tayo. Eh ano naman ngayon? Mag-asawa naman tayo, di ba? At isa pa, wala akong pakialam sa kanila. Sige, sandali lang at magbibihis lang ako. Sige, ako rin. Chris, hintayin mo naman ako. Chris, ano ba? Kinakahiya mo ba ako? Huwag ka nga magdrama! Sagutin mo ako. Kinakahiya mo na ako ngayon? Hindi! Ano? Masaya ka na? Hindi. Pero kitang-kita sa mga kilos mo na kinakahiya mo ako sa mga tao. Dahil ba sa mga naririnig mo sa ibang tao? Kaya kinakahiya mo na ako ngayon? Sabi ng hindi! Ruby, sorry na. Tama na, Chris! Hindi ko na kaya ipagpatuloy yung relasyon natin. Bumalik ka na sa mga magulang mo. Pero Ruby, mahal kita. Tigilan na natin to, kahibangan natin to. Mahal kita, Chris. Pero kailangan na natin maghiwalay. Para sa'yo din naman to. Para sa ikabubuti mo, handa ako magparaya. Ruby, paano na tayo? Chris, may magandang kinabukasan pa para sa'yo. Bumalik ka na sa mga magulang mo. Sige, kung yan yung gusto mo. Pero babalikan kita kapag maayos ng buhay ko. Kapag may pagmamalaki mo na ako. Ikaw ang bahala, Chris. Kapakanan mo lang ang iniisip ko. Ruby, Chris? Anong ginagawa mo dito? Ruby, may maganda na akong trabaho. Mabuti naman, Chris. Masaya ako para sa'yo. Siyempre, ikaw yung naging inspirasyon ko. Nako, nambola ka pa. Ruby, gusto mo bang kumain muna tayo sa labas? Sigurado ka? Oo naman. Baka mamaya, ikahiya mo na naman ako. Hindi na. Wala nang tao makakapigil sa pagmamahalan natin. Mahal kita. Kahit kung ano ka pa, kahit sino ka pa. Hindi kita kayang ipagpalit kahit kanino man. Sus, ikaw talaga.
Sige na nga, tara na, baka magbago pa isip ko.